Hey guys, gawa tayo ng hapunan. May ako dito, ground beefs. Gagawa tayo ng ground beef steak. So ayun, paparamihin natin kasi yan. Wala akong gloves. Sina natin. Wag lang masyadong madami. Tapos lagyan natin ng garlic powder. Contra high blood. Damihan natin. Mas maigi madami. Tapos black pepper. Wala akong black pepper powder, so ito na lang ganyan. Black pepper. Tapos lagyan natin ng Italian seasoning. Breadcrumbs. Lagay natin lahat na. Maglagay din tayo ng itlog. Isang itlog lang. Pagbuot ra ni ako Kamiram po yung mga basta ang timpla lami. Tapos lagyan din natin ng onion recipe secret. Secret daw ni. Di ay. May onion na siya. Lagyan natin unti ng flour. Dami na nilagay. Ay. Tapos, ayun. Halo-halo natin. Nagpapainit na ako ng pan para dito. So, yun guys. Dagdagan natin ng breadcrumbs. Halo-halo ulit. While nagpapainit ako ng ng pan. May niluluto din ako na potato, mashed potato ako. Maganda to siya pang partner sa mashed potato. Tapos maya-maya gagawa din ako ng brown gravy. Kasi wala akong nabili na, nakalimutan ko bumili ng brown gravy. So, gagawa na lang ako. Tapos ito, nakakangalay pala. Flat lang natin ng ganito. Hindi pa yata yung pan ko. Ito lang ganito. So, nangyari siya guys. Dali ra siya mo. Basta na lang mo'y karne. Huwag mga lamas.
So na mahilig ko luto-luto. Karon di na kayo. Gitapol ang person. Mahilig ko mag bake sa una. Pero di ko kay balumhim og pan. Kana ra gyud. Sa unsaon yun ako himog pan. Kay murag wa po ko'y kuan good. Wa ko'y pasensya maghuwat kung sa mo kuan. Tubo. Kaya abi ko man nagdi pa na patubuon. Patubuon man din ang mga dugay-dugay. So, naman na. Tang nato ni siya direct. Banggira. Init na itong kuan kaha. Lunod na nato ni siya. Prito nato na siya. Prito lang ni siya. Ang ito niya ma-brown. Bali-balihon na siya. Ito niya ma-brown. Then, pwede na siya haonon. Dayon, pwede na ka maghimo kuan. Sausawan niya. Itong brown gravy. Hindi na siya himoon eh. Ganahan pa yung mga anak. Itong mga anak. 10 kabok akong nahimo. Ipaabot na lang ko sa kuan. Tatas. Na ako'y cold water in here. Tapos cornstarch. Ako siyang halo daan. Kay para kuan siya. Gamay, wala naman sulod. Para di siya magdikit yung kuan ako. Kay maghimo ko o gravy. Daghan ako kay agi sa kay gamiton na ko ang gravy sa kuan. Sa mashed potato ug sa katong ground beef steak. Ko siyang ihalo diri daan. Diba, ihalo na siya daan. Para di siya magbukol-bukol. Tugangan na to. Ilikta rin natin na wait lang siyang ganyan. Tapos ito yung cornstarch na inano ko. Tapos titimplahan lang din natin ng bouillon cubes. Beef bouillon. Powder dahil siya. Powder. And chicken. Chicken flavor. Dagdagan natin ng black pepper. And
Garlic. Mahilig ako sa garlic. Tapos ito, ano pa siya? Hindi pa siya masyadong malambot. More minute, probably 30 minutes more. Unin na natin yung iba, guys. Ano siya? Okay na siya. Parang ang dami kong ginagawa. Yun lang. Tapos ito, ukay-ukayin din natin para di siya mamumuo. Naka lang siya, medium heat. Ukay-ukay lang. Nakapag-chop na ako ng onion na nakakaiyak. Lagi. Sino mahilig sa mashed potato? Lapit na siya. Unti na lang. Unting pagtitiis. Yun. So, malapit na siya matapos. Hahaunin ko na siya. Yan. Last. Tapos, lalagay ko ang onion na ginaya. Lagyan natin ng garlic again. Ngayon lang, guys. Share naman kayo ng recipe nyo. Ganito na yung ginagawa ko sa akin. Tapos, pepper ulit. Itong gravy, nag-add ako ng water kasi parang sa tingin ko kukulangin siya. Once mag-add ka ng water, mag-add ka din yun ng mo, yung panlasa mo. Ano ba yun? Mga mix na panlasa. Tapos, balik natin to dito. Lagay natin ulit. Paibabaw natin sa onion. Yan lang, ganyan lang. Ganyan lang siya. Tapos, buhos natin yung kalahati dito. Ayun siya. Hinaan natin yung apoy. Magsusok yan siya. Yung niya, yung gravy magsusok sa dito.
So, ayan guys, malambot na din siya. Malambot na yung potato. Mamash natin ng ganyan. Naan natin ng apoy. I-off natin yung apoy. Mainit pa naman yung ano. Ay, natagak. Tapos lagyan natin ng butter. Daming butter. Tsaka milk. Kunti na lang yung milk. Lahat na yan. And ito sour cream. Importante. Mash mo lang ganyan. We'll add a black pepper and a salt. Yung asin ko, paubos na din. Asinan. Huwag lang damihan. Kasi yung butter, ano siya, maalat na yun. Depende sa ano nyo, palasa. Tikman natin. Oh. Tusang okay yun di ay. Okayin, okayin. Dagdagan natin ng sour cream. Tsaka asin. Asinan na din natin. Uli. So, ready na siya. Yun na. Nalasahan ko na.